Kimchi Chino! Opa. And yes mga mahal, nagbabalik na ang Spicy Opa mo na si DJ Kim Chino para tapusin ang mga pinagsasabi ko sa buhay. Ay, shoutout muna natin yung mga grade 10 students dito. Talaga nga naman binisita ang 90.7 Love Radio Manila. Oo. At sana sila'y nag-aaral at wag muna mag-love life. Wow! Ang daming napatawa na talaga nga namang parang meron ng mga kaharutan to. Oo. Mag-aaral muna kayo. Anyway, balik na tayo sa ating Chinitok. Usapang pag-ibig mula sa Spicy Opa mo na si DJ Kim Chino. O, mga bata, makinig kayo ha. Ito yung ibibigay ko tonight. Sabi ko kanina, ibibigay ko ang 3 indikasyon na worth it sugalan ang isang tao. Diba? Ang daming mga pagkakataon na minsan wala kayong standards, minsan jowang-jowa ang mga tao. Sige na, jojowain na kita kahit hindi ko pa nababase to. Diba? Yung mga ganong bagay. Anyway, umpisa na natin. Sabi ko kanina, mahal, una, worth it sugalan ng tao kapag marunong mag-communicate. Kapag may problema, sabihin. Kapag meron tayong di pagkakaintindihan, sabihin. Hindi yung i-ghost mo ko, iwan mo ko agad. Diba? Mahirap yung gano'n. Mahirap yung kapag nagpapalagayan kayo or nagpapakiramdaman. Huwag tayo dun sa taong silent treatment o di kaya i-ghost tayo. Diba? Huwag gano'n. At ang pangalawa, sabi ko rin kanina, mahala, worth it ang taong may emotional maturity. Ano ibig sabihin nun? Huwag kayong papayag na no-label relationship kayo. Ginagawa nyo ang mga gawain ng magjowa pero hindi kayo. Mali yun. So kung kayo ay susugal sa larangan ng pag-ibig, might as well doon ka na sa taong willing kang makita pang habang buhay. Hindi pansamantala lang. Okay? Wag doon sa puro explore pa lang. Delikado tayo dyan. Ang ending niyan, mag-move on kayo agad. Ito na mahal, pangatlo at panghuli, worth it sugalan ng taong responsable sa buhay. Kung kayo'y magjojowa, ito ay para sa mga bagets natin dito. Huwag kayo muna magjowa kung sa tingin nyo lagi siyang palpak o merong mababang marka sa pag-aaral. Diba? Magjowa kayo yung matalino na para at least kung kayo hindi ganun kasipag sa pag-aaral, might as well. Ma-encourage niya kayo, magkaroon kayo ng line of 9. Kung kayo'y lalandi, kung kayo'y papasok sa relasyon, ito na tayo sa matalino para hindi tayo napapagalitan ng parents. Anyway, when it comes on responsibility, ito yung sinasabi ko, mahala, para sa mga nakikinig dyan, doon tayo sa responsable sa buhay. Bakit? Ang dami na nating responsibilidad. So, mas mahirap kung jojowa pa kayo ng taong aalagaan nyo pa. So, might as well, kung meron kang responsibilidad, meron siya responsibilidad, ayusin natin, and then eventually, mag-work ang relasyon nyo. Huwag na tayong magmahal sa taong pabigat lang. Diba? Ang mahal na ng buhay ngayon, ang mahal na ng petrolyo, tapos panibagong gastos na naman kung papasukin mo siya sa buhay mo. Diba? Mas okay na yung marunong mag-handle sa kanyang sarili. Huwag na tayo magjowa ng arugain or dagdag alaga pa sa buhay. Okay? Ang dami ng pabigat sa buhay, ang dami ng pabigat sa gobyerno, dadagdag pa ba yung jowa mo? Huwag ka na magjowa, di ba? Para makatipid-tipid ka. Anyway, mahal sana, no? Sana magkaroon tayo ng relasyon na kung saan mamahalin at tatratuhin tayo ng tama. Anyway, kung gusto nyo ng responsabling jowa, ay naku, sinasabi sa inyo, single po si DJ Kim Chino. Huy! Biro lang, mahal. Sige na, mahal, ako isisibat na. But for now, huwag kayong mag-alala. Susunod na po sa akin sina Titangelo at Rakitera sa kanilang programang Rocky's Secret Files with Titangelo. Kaya mahal, dito ka lang sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Metro's #1 Love Radio. Basic!